Sa sandali pong ito, uh, hinihiling ko po na tumayo tayong lahat uh, sa paggalang sa salita ng Panginoon. Ayan. Sabay-sabay po nating basahin. Dalawa po ang ating um, key verses for today's message. So, una, Psalm 23, verse 4, sabay-sabay po. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. And the second, Romans 8.28. I know familiar na familiar po tayo dito. And we know that in all things, God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Uh, Manalitili po tayo nakatayo at nalangin po tayo sa so Panginoon. Lord, salamat Panginoon na sinamahan mo po kami at patuloy na sinasamahan sa aming pananambahan ngayong umagang ito. Salamat po sa powerful presence mo at tunay nga o Diyos na hinihiling namin ang paggabay mo sa bawat isa as we study your word. Sama-sama po kami na ma uh, mabless, mapuspos ng iyong banal na spirito ngayong araw na ito. At tunay nga o Diyos na pangunahan mo ang iyong lingkod Uh, sa pag po ng iyong mensahe, kayo lamang ang mapuri, maluwalhati. I-prepare mo po ang puso ng bawat isa, bawat kaluluwa, mga anak mo na naandito po sa sandaling ito. Ito pong aming dalangin sa pangaran ng aming Panginoong Jesus. Amen. mag magisi upo na po tayo. Thank you po. So ang atin pong uh, topic for today's preaching ay... Sabay-sabay nga po nating basahin. One, two, three. Walking through the valley, finding peace in pain. So, try ko po ito. ano ba ito? Ayan. Ay, ayan. So, sabi po, i-define po natin nung what is a valley? So, by definition... Um, it is a low area of land between hills or mountains, typically with a river or stream flowing through it. So, lahat po ba tayo nakakita na ng valley? Lalo na yung uh, pag nag-field trip tayo, nasa probinsya, yan po yung valley, yung low area in between the mountains or hills. Minsan may ilog sa gitna. Yan. So, Valleys in biblical times were often dangerous and present unpredictable situations. Usually dark, deep, and winding. So parang iyan po. Sa um, pag nasa forest tayo, di ba? Madilim yung mga rainforest. Ganyan po yung itsura. Uh, parang ang hirap, parang di mo alam kung anong, kung matrap ka dyan, di mo alam kung ano yung gagawin mo. Maaring may mga wild animals, di ba? May mga masasamang tao na pwede kang makaharangin ka dyan. So yan po yung definition ng valley sa physical aspect. Sa physiological, environmentally tayo po in life, we experience valleys. At ito po yon. Metaphorically, <laughs> valleys represent times of deep distress, pains, suffering, and trials in life. Yun po yung valleys. May lahat po tayo at some point in our life, nakaka-experience po ng valley. Normal po iyan sa ating Christian life, sa ating walk through life. Yan po yung valley natin in life. So just to give you biblical context and examples of people and leaders who experience valleys in their lives like King David when he was being pursued by Saul. Diba? He was running away from Saul. So, in po sa 1 Samuel 19 to 24. Si Job, alam na alam po natin yung pinagdaanan ni Job. That he, his intense suffering and loss, nawala yung loved ones niya, nawala properties niya, nagkaroon siya ng boils throughout his whole body. Yun po yung naging pagsubok ni Job. And wala nang lalayo pa sa ating Panginoong Jesus. His agony in Gethsemane and crucifixion. Siguro yun po talaga yung pinaka matinding uh, pagsubok, suffering na ever recorded in history ang ating Panginoong Jesus. So ayan po yung mga verses na pwede nating ma-refer. Doon po sa mga buhay nila. Marami pa po like sila Joseph. 'di ba? Um, nag-undergo din siya ng suffering and trials. 'Di diba? When he was sold by his brothers out of jealousy and envy. Yun po ang naranasan ni Joseph, nakulong siya, napagbintangan siya. Maging sila, yung tatlong kabataan, oh, si Daniel, na nabulid sa lion's den. Yun po yung mga example ng mga biblical characters na makakita natin Na experienced valleys, low valleys in their lives. So in real life, here are some situations that represent valleys, dark valleys, human experience. So ayan po, this is not an exhaustive list, pero most of this we can relate to very much. So crisis, COVID, pandemic, job loss and financial hardship. Ito po very common na nararanasan natin ngayon, 'di ba? Very much high ang mga prices ng commodities and ang daming walang trabaho, nawawalan. And this is not an easy thing, lalo na kung um, may mga pinapakain tayong pamilya, may mga anak tayong nag-aaral. Death of a loved one, definitely this is a very, very um, sorrowful moment sa buhay natin, na pinagdadaanan natin. I know for some of you who has experienced a loved one who passed away, talagang andun yung grief, andun yung moments of um, you, are, you feel you are alone. Marital problems, like mag-asawa, nag-aaway, di nagkakasundo. Um, may mga um, sitwasyon na nagko factors and eventually separating, 'di ba? Uh, lalo na sa ibang bansa may divorce. <laughs> Ngayon, you know, work out na 'yan uh, dito sa Philippines. Mental health struggles. So this one is also napapanahon. Uh, marami tayong mga kabataan na nag- Uh, experience nito, mental health, anxiety, depression. Eto, recently, natural disaster and calamities. Uh, nakita po natin yung mga patutuon ating mga kapatid, mga binaha. Hirap pong bahain. Actually, kami po na-stress din dyan kasi uh, akikita ko na po yung tubig sa paligid namin. At talagang we were praying na, Lord, please stop the rains say pag hindi po yung moment na yon na hindi tumigil ang ulan, da bahain na rin po kami. At salamat sa Panginoon for the rest of us na binaha. Nakita natin yung pagkilos ng Panginoon. Betrayal by a close friend. 'Di ba? Pag mayroon kang pinagkakatiwalaang tao, tapos hindi pala totoo. Or along the way pinagkanulo ka, chismis ka. Kasi syempre pag kakakilala mong husto, alam niya lahat ng <laughs> sikreto mo, di ba? So, sabi nga ang betrayal is most painful because it comes from the closest people to us, di ba? So, ayan, could also be one dark valley. Chronic illness of a child, ayan, usually po mga health problems natin, mga sickness, physical limitations, Addiction and recovery for those who have been slave to different uh, vices, for example, alcohol, um, drugs, or whatever pornography, maybe divorce and single parenthood, like in connection with marital problems. double ang mental health struggles. Sa mga ano, sa mga students, itong bullying, low grades, academically challenge uh, ito po uso-uso yung bullying ngayon eh, sa eskwelahan. So ang mga bata natin, mga estudyante natin, um, nakaka-experience po niyan. And may mga estudyante na sobrang grade conscious or being pressured sometimes yung parents nila ay very very uh, successful sa naging buhay nila tapos halimbawa yung profession very known like uh, baba attorney ganyan doctor tapos yung mga anak gusto maging ganun din so okay yun kung gusto ng anak kasi definitely he will be motivated to become one also but however there are some instances na hindi gusto ng anak maging doktor katulad ng parents niya And mag, hindi siya mag-perform ng maayos. May mga kilala po kami na, tayo kilala natin to. May mga nabalitaan tayo na famous politicians na ang anak nila um, committed suicide kasi hindi nila kinaya yung pressure. So this is very very sad. So yan po ang mga samples ng of course you can list other examples. Kung saan tayo nakaka-experience ng dark valley sa buhay natin. So ito po yung question. Actually, ito pong question na to ay uh, tinanong po ito uh, sa mga sa US, sa mga Americans. At nung ini-interview sila, ito talaga yung question na uh, naging very common sa kanila sa answers nila. Why does God allow valleys in our lives? Bakit, bakit nagsasuffer tayo? Bakit hindi nagtatapos ang pagsubok, hindi nagtatapos ang challenges, ang trials? So, yun po daw yung lumabas based sa survey. And also, tayo, nagiging question din natin to di ba, minsan, pagka naka-cloud na yung isip natin, Lord, kailan ba to magtatapos tong uh, ng buhay ko? Parang ganyan. Kailan ba ako madedeliver dito? Sometimes we would ask the Lord and it's normal. Hindi naman natin kino-question ang kapangyarihan ng Panginoon. Kaya lang minsan niisip natin, Lord, kailan kaya masosolusyunan yung problema? Ito po yung sabi sa Romans 5, 3 to 5 Not only so, but we also glory in our sufferings because we know that suffering produces perseverance. Perseverance, character, and character, hope. And hope does not put us to shame because God's love has been poured out into our hearts through Holy Spirit who has been given to us. So ano pa ibig sabihin yan? Purposes. Why God allows or permits trials and sufferings? Meron pong purpose ang Panginoon kung bakit or bakit ano ang reason? Bakit may suffering sa mundo? Bakit nag-exist ang suffering? Kasi mababansin niyo nang create ni si Adam and Eve nasa paradise sila, 'di ba? Isa po sa reason yung the fall of Adam and Eve and the human sin. Um, yan po, ay isang, yan yung first actually na reason Bakit nagkaroon ng suffering Let us Ayan, sa Genesis 3 Ayan, dali po, ah, sorry Ayan sabi sa Genesis 3:16 to 19, the, to the woman he said I will make your pains in childbirth childbearing very severe with painful labor you will give birth to children your desire will be for your husband and he will rule over you. And to Adam he said because you listened to your wife and ate fruit from the tree about which I commanded you you must not eat fruit from it. Cursed is the ground because of you through painful toil you will eat food from it all of the days of your life. Natatandaan niyo po, consequence yan ng naging kasalanan ni Adam and Eve nung kinain nila yung prutas. Suffering entered the world as a result of human sin. The story of Adam and Eve in Genesis illustrates that their disobedience brought sin and suffering into the world. This is a consequence of humanity's choice to turn away from God. So yun po yung consequence. Kaya may suffering. Um, kaya nanganganak ang babae, mayroong uh, labor pains. Napakahirap po noon, no? Um, sa mga nanganak na dito, ang hirap magbuntis. <laughs> Tapos maglilabor ka, di ba? Tapos pag nanganganak ka, hindi mo alam kung mabubuhay ka ba o hindi. Uh, that is a consequence noon. Si Adam naman needs to work, di ba? Needed to work. Ang mga lalaki needed to work to provide for the families. So, ayan po. Number two, because of free will and moral responsibility. In Deuteronomy 13:19, This day I call the heavens and the earth as witnesses against you that I have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life so that you and your children may live. God has given us the so-called free will. Uh, familiar po ba kayo bakit free will? Kasi God allows us to make choices and the related consequences of those choices. Siyempre, bawat decision po na gagawin natin, may consequence yan. Uh, kung we made good decisions in our lives, definitely positive consequence will follow. But kung wrong ang decision natin, we make mistakes, natural naman yun, we reap the consequences. Sabi nga, um, the free will is essential for genuine love and moral responsibility. Without it, humans would be unable to make meaningful decisions, including choosing to love and follow God. Ang Panginoon, binigyan din tayo ng kalayaan. Hindi niya tayo pinilit na tanggapin siya, tanggapin yung gift of salvation. Nasa sa atin pong decision yun. Kasi nga, binigyan tayo ng free will ng Panginoon. And because may free will tayo, a lot of decisions we make in our lives, Mabawa, saan tayo mag-aaral, anong course kukunin natin, um, saan tayo magtatrabaho, anong kampanya, or magkapakasal ba ako, mag-aasawa ba ako, I will remain single, mga ganyan. Yung mga ganun pong uh, mga desisyon, um, pinagdidesisyonan po natin yan. Number three, bakit inaalaw ng Lord? Because of testing and strengthening faith. So James 1 verses 2 4, the passage encourages believers to view trials as opportunities for growth. Ayan sabi, so consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work, so that you may be mature and complete, not lacking anything. Yung pong si Job, nung dumana siya, sinubok siya, di ba? Um, sabi niya, Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. may the name of the Lord be praised. In the Bible, suffering is sometimes seen as a test of faith. Halimbawa, si Job, na test yung faith niya and integrity niya. This means that God allows suffering to strengthen and refine the believers, the believers' faith, helping them to grow spiritually and depend on the power of the Lord. So, isa po yan kung bakit tayo may suffering or trials. Tinitest po yung faith natin para mag-grow tayo more spiritually mature and para magdepend tayo sa power ng Panginoon. Kasi sometimes, di ba, pag naandun tayo, nag-undergo tayo sa valley na yun. Wala tayo ibang makakapitan kundi ang Panginoon lamang. And yun talaga yung purpose ng Lord. Kasi minsan pag sobra tayong happy, yun naman yung mountaintop experience natin. Ito ang kabaliktaran yung valley. The opposite of it is the mountaintop experience. Doon naman tayo yung may mga victories tayo, answered prayers, blessings. Happy, happy tayo doon. And sometimes, pag laging gano'n, nakakalimutan natin tumawag sa Panginoon eh. Kasi nasanay na tayo na masaya. Masaya tayo. Hindi dapat gano'n ang nangyayari. Pero sometimes, the Lord wants us. Minsan napapalayo na tayo eh. Gusto ng Panginoon, bumalik tayo. Ayan, nagbibigay siya ng test nagbibigay siya ng pagsubok. Kasi ayaw ni Lord na madiskaril tayo sa ating journey. Fourth, redemption and purpose. Sabi nga, sa Romans 8.28, isa po ito sa pinaka-life verse ko. And we know that in all things, God works for the good of those who love Him. Who have been called according to His purpose. As Christians, we believe that God can bring about good even from suffering. Naniniwala po ba kayo doon? This is often linked to the idea of redemption. Yung suffering po na ating Panginoong Jesus is ito yung pinaka-best example. Yung suffering niya on the cross, on the cross of Calvary, anong naging bunga nito? Good, kasi nag na-save ang mankind from our sins. Kaya redemption po eh. This, um, yung cross brought about the salvation of humanity. Sa 2 Corinthians 1, 3-4, naman, Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of compassion and the God of all comfort, who comforts us in all our troubles, so that we can comfort those in any trouble with the comfort we ourselves receive from God. So this passage highlights how God comforts us in our suffering so that we can comfort others as well. Fifth, compassion and solidarity. Sa Galatians 6 verse 2, sabi dito, carry each other's burdens and in this way you will fulfill the law of Christ. Ano po ibig sabihin nito? Suffering can lead to a deeper sense of compassion and solidarity with others. Christians are called to bear one another's burdens and provide support and comfort. Suffering can foster empathy and a sense of community. Kasi po, di ba, magbawa, mayroon tayong kapatid na nag-undergo ng sobrang lungkot, death of a loved one, for example. Siyempre, yung ibang hindi pa nakaranas nun, they can only say that, um, I sympathize with you, I am praying for you. Pero yung isang tao na nakaranas din nun, nang nawalan siya ng loved one, mas makaka siya doon sa taong yon na, sa kapatid na yun, na nag-a-undergo ng ganong sitwasyon. And that's why, yun yung purpose kung bakit din tayo talaga nagdadaan sa mga pagsubok so that we can be a blessing to others who will go under who will undergo the same situation mas makaka empathize tayo sa kanya mako natin siya kasi alam natin di sabi nga na 'di ba putting our shoes in the shoes of others hindi lang yung bawa pag may namatay ah, condolences 'di ba usually ganyan pero pag naranasan mo talaga'y mawalan ka ng mahal sa buhay at sobrang close sa'yo, iba yung paano ka magkokondol doon sa tao na nawalan ng mahal sa buhay. Six, mystery and divine wisdom. Sa Isaiah 55, 8-9, For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Some of the reasons for suffering are beyond human understanding. Di ba po? Minsan hindi natin maintindihan. Uh, bakit kaya ako nag-undergo nitong sitwasyon na to? Uh, wala naman akong inaaping tao. <laughs> wala akong inagrabyado, for example. Wala akong nalalamang Kasalanan ang ginawa ko, bakit ganun? Katulad ni Joseph, di ba? Nainggit sa kanya ang mga kapatid niya eh. So ano ginawa sa kanya? Ibinenta siya. Hindi niya maintindihan yun. Bakit nagkaganon? Uh, sobrang sama ng loob niya. Pala may perfect plan sa kanya ang Panginoon. The Lord was preparing him for a bigger, bigger vision and mission. Imagine he would rule in Egypt pala, next to the Pharaoh. Kung hindi niya pinagdaanan yung mga stages in life na yon, hindi siya magiging prepared. Hindi magiging hard yung, yung, yung heart niya sa mga pagsubo. Kasi siyempre, as a leader, iba po ang mindset niyan. Iba ang dapat maging kaisipan, ang, pag, ang emotional maturity, iba. So kung hindi ka naging prepared dun sa mga pagsubok na yon, hindi ka magiging prepared as a leader. Sabi nga, di ba, ang thoughts ng Panginoon higher than ours. May, may mga ginagawa siya sa buhay natin na hindi natin maintindihan for most of the time. But we just trust in Him that He has the biggest, the bigger plan for us, the best plan for us. Yun po yung pinangahawakan natin. And this verse reflects on the depth of God's wisdom and knowledge. Sabi nga sa Romans 11.33, Oh, the depth of the riches of wisdom and knowledge of God. How unsearchable His judgments and His paths beyond tracing out. So, yun po yung mga purpose or reasons na In general, masasabi natin na bakit mayroong valleys in life? Bakit may sufferings in life? Now, this is the question. Is it possible to still have peace and joy amidst the suffering and trials? Na na easy po ba natin 'yon na experience natin that while we are undergoing this particular valley, dark, dark valley, may peace pa rin tayo and joy in our hearts. Ayan po. Bakit possible? Yes, possible po yan. Bakit? Remember these truths. Ito po yung truths na pinapresent ng Panginoon sa atin. Bakit posible na magkaroon tayo ng kagalahan amidst the pains, trials, challenges, and sufferings in life? First, because God's presence is constant. Amen? Hindi po nagbabago ang Panginoon. Our God is unchanging. From the time immemorial... <laughs> From the time everything was created he was there he is there and he is going to be there in the future. Amen. Ang Panginoon po ay lagi nating kasama. He is our Emmanuel. Hindi niya tayo iniiwan. He has promised to be with us at all times. Sabi nga po sa scripture ng Psalm 23.4, yung key verse natin, Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. And in Isaiah 41.10, So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. So remember that you are not alone in your struggle. God is with you every step of the way. Offering His comfort and guidance. Second, pain has a purpose. Tulad po ng mga binanggit natin kanina. Sa Romans 5, 3 to 4, yung not only so, but we also glory in our sufferings because we know that suffering produces perseverance consider po natin how our current struggles might be shaping our character and strengthening our faith. Usually po, pag nag-undergo tayo ng pagsubok, di ba na, ano, nade-develop yung character natin, mas nagiging mature tayo kesa doon sa puro saya. In our happy moments, na-inspire tayo dyan, mga victories natin. Those victories give us inspiration. Pero din sa lowest moments natin, diyan tayo nagmamature. Diyan tayo mas kumakapit sa Panginoon. Diyan tayo mas dinidil ng Lord para mag-grow tayo. Emotionally mature, spiritually mature. Next. Rely on God's strength. Sabi ng Panginoon, rely on me. Sabi dito, In Isaiah 41.10, yun nga, so do not fear. Sabi, lean on God for strength. When you feel weak and overwhelmed, He promises to support and uphold you. Ang Panginoon po ang strength natin. In our limitations, we can only do so much. <laughs> di ba? May mga pagkakataon, Lord, di ko to kaya. I give this to you. I surrender this to you. Kasi ang Panginoon ang all-powerful being. And that's why we need to rely on God's strength and not on our own understanding. Kasi hindi po tayo all-knowing, katulad ng Panginoon. Kaya nire-remind tayo ulit ng Panginoon na rely on God's strength for my strength. Our strength is made perfect sa Panginoon. Our weakness is made perfect sa Panginoon, rather. Okay? Seek peace through prayer sabi nga sa Philippians 4.67, Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and supplication, with thanksgiving, present your request to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Sa panahon po na nagdadaan tayo sa pagsubok, kailangan po nating manalangin talaga. Regular prayer can help you find peace and calm your anxious thoughts. Trust that God hears your prayers. Naalala ko'y patutuon ni Sir Dali kanina. Meron siyang hinahanap na very, very important documents. And syempre, she was praying to the Lord. And dahil nag-pray siya, alam niya, she trusted that God will answer. Doon gumagana yung peace. Kasi alam mo, When you communicated to the Lord, prinesent mo yung request mo sa Kanya. Bahala na ang Lord doon. Amen? Bahala na ang Lord doon. Kung ano man yan. And that's why we experience peace. Kasi alam natin meron ng gagawa eh, ang Panginoon. He is our waymaker, maker. Kakakanta lang natin kanina. He is promise keeper. Di ba? Walang imposible sa Panginoon. Fifth, trust in God's plan. So, Jeremiah 29 11, memory verse for I know the plans I have for you, declares the Lord. So, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. So, even when the path is unclear, trust that God has a plan for you. That includes hope and a future. Minsan, di ba, di natin alam kung ano yung patutunguhan natin. We just have to make a decision, Lord, I will trust you with this. Sabi nga, I just have to take the first step. Kahit di mo makita lahat ng staircases, ng stairs, you just have to take a bold step and trust the Lord. Because definitely, God has the best plan for us. Six, embrace community support. Now, our community is our Jewel's family. Kaya nga, di ba may, may mga family day tayo, may fellowshipping tayo. Meron tayong um, Wednesday prayer habit, yan, na uh, lagi nating pinapaalala, makiparticipate tayo dyan, wherein we pray for each other sa church. Sa worship team po, immediately, meron kaming praying worshiper circle, na meron kaming groupings, and we pray for each other as well. Kasi importante po ang support ng community ng Panginoon as a believer, as believers of God, as a church, as a whole. Sabi, even in difficult times, there are things to be... Ay, ni. erase, erase. Ito po. Mali ako ng basa. Wala kasi ako salamin. <laughs> salamin tayo. Sabi po, Um Galatians 6:2 carry each other's burdens and in this way you will feel full, fulfill the love of Christ. Um, there are times na pagka nag undergo tayo ng kalungkutan or ng pagsubok, minsan ina-isolate natin yung sarili natin. Parang gusto ko mapag-isa ko. Okay lang naman po 'yun. Talagang you need time to spend it with the Lord. But don't uh, stay there. Don't get stuck na nag-iisa. Reach out. Reach out to the pastors, to the leaders and elders because they have the wisdom. Reach out to our brothers and sisters who you trust that you can help you um, overcome. Can give you wise counsel, can give you meaningful um, suggestions, advice, magko-console, magko-comfort. Importante po na nag meron tayong ganun. Kahit isa lang. Hindi naman kailangan madami. Uh, maganda ma unload natin eh. It helps us. Um, Maihinga. Ano man yung mga sa loobin natin. Mabigat. Yung heaviness of our hearts. Seek for that person na may wisdom from the Lord. At Marami po tayo dito sa ating mga kapatid, ating mga pastors, elders, leaders at mga brethren natin. Na willing po na mag-pray for us and be with us in those times. Seventh, focus on gratitude. 1 Thessalonians 5.18 Give thanks in all circumstances for this is God's will for you in Christ Jesus. In everything give thanks, sabi. Even in difficult times, there are things to be thankful for. Naniniwala po ba tayo doon? Cultivating gratitude can shift your perspective and bring joy. Yung pong ithininga natin, ito, pagkagising natin, is enough for us to praise God. Marami hindi na nagigising. Marami nasa deathbed. May sakit, may karamdaman. Makikita nyo, may mga taong nabaliw na. Di ba makikita natin sa kali? Eh. Pero here we are. Yung salvation na pinagkalob sa atin ng Panginoon. Kung naiyak ako. <laughs> is enough more than enough yung grace na ibinigay sa atin ng Panginoon pinatawad tayo binigyan tayo eternal life is enough to be thankful sa Panginoon amen po ba so focus on gratitude kasi pag tayo punong-puno ng negativities hindi natin makita yung mga positive things even the basic things na ibinigay sa atin ng Panginoon So focus. Recall what the Lord has done in our lives. And in that way, magpupuri tayo sa Panginoon. Makakalimutan natin yung anuman yung alalahanin natin. Kasi nakatingin tayo dun sa pag-ibig ng Panginoon. Remember your past victories. 'Di ba minsan um Minsan na uulit eh, <laughs> yung mga pagsubok natin. Sometimes it's a cycle. Um, hindi naman natin inintend na maging ganon, pero sometimes we um, undergo this, I, here I am again, nandito ako. It helps to recall yung mga times na sinagot tayo ng Panginoon na no, nagdadaan tayo sa ganong pagsubok. Parang, Lord, nagawa na natin to together, gagawin mo ulit to sa buhay ko. Makakaya ko to because you are with me in the past, you are here with me in the present and you will be with me in the future. It helps to recall our past victories. So recall the instances where God has brought you through tough times. This can bolster your faith, and give you hope for the present and the future. Next, allow yourself to grieve. Um, Anbawa, yung death of a loved one, or merong isang napakalapit sa yon na humiwalay sa yon, mga friends na have traveled, settled in other countries, or anak mo na nagasawa na, for example, or may namatay ang ka kanang anak or na asawa. It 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 is really painful. At nakikita natin sa iba nating kapatid yan, nararanasan yan. Alaw natin na i-process natin ito. Naalala ko yung prof ko nung college sa philosophy na sabi, pag nagdadaan tayo sa ganitong kalungkutan, um, namnamin. Namnamin muna natin kasi kailangan may acceptance tayo. Huwag nating i-avoid yung pain. Kasi kailangan ma release natin siya. Gusto mong iyak siya. <laughs> Iiyak siya, pumalahaw ka, okay lang. Kasi Panginoon naman nakakita sa'yo eh. Kasi it helps you release yung tension, yung pain, ano ba yung mabigat sa'yo. Di ba pagka naihinga mo siya, pag naiiyak mo siya, parang gumagaan yung pakiramdam mo. Kung gusto mo, meron kang kasama na iyak lang kayo. Ako po noong... There was a moment na si Tonel ay... Nagkasa, nagkaroon po ng sakit sabay-sabay tatlo. Sabay-sabay. I think she was six or seven years old. And she was confined sa St. Sa Victoria. Ang sakit po niya ay ano, bronchitis, mumps, beke ba yun? <laughs> And eventually na diagnose meron siyang first degree ng dengue. Buti at an early stage na nakita agad yon na may dengue siya. Kasi para hindi pa masyado na de-deplete yung platelets. I imagine those three illnesses. Bata pa, di ba? So that was really very, very heartbreaking for us, Brother Obet. And hindi po talaga makikita ang ngiti kasi nung bata yan si Tunel, she was very bubbly. Madal-dal po yan. Eh, ako ngayon, hindi na masyado. Noon, madaldal talaga siya. Pero yung moment na yon, ilang araw, wala po ikaw makikita ngiti sa kanya. And we were praying na, Lord, please deliver her from this situation. I know a lot of you were praying for her. Sila Ninang Dali, sila Ate Sir Sylvia, Ate The rest even visited us sa hospital. And you know, kasi ako, I would usually not cry. Ako, naiyak ako ngayon, no? Pero pagka may sitwasyon po sa family, hindi pa ako umiiyak. Kasi, naisip ko, pag ako naiiyak, iiyak na ng nanay ko. <laughs> si Berto naman, takot na takot sa mga pagkakinukuhaan ng dugo yung bata, umaalis siya. So, ako po yung talagang um, andon. So, I cannot be a cry lady. A <laughs> so cry baby. Para alam niyo ba, pupunta ako ng CR, dun po ako iiyak. <laughs> Lung ko yung ano ko, anxiety ko, na, Lord, gagaling pa ba to? <laughs> Ang anak ko, please heal her. She's just a child. Pero alam nyo ba, on the fourth day ata noon, nakita namin may smile na siya. Isang beses, very, very simple, and I was able to capture it pinost ko po yun sa Facebook, na this price is, this smile is very precious. At iyon po, pinagaling siya ng Panginoon. Ayan, diyan naman na siya. <laughs> Nakikita niyo naman, naglilingkod siya sa Panginoon. In fact, I would like to acknowledge her for creating the slides. Ayan, the perks po of having a Gen Z <laughs> daughter. Ayan, pinagpuyata niya yan. So ano man po yung pinagdadaanan natin, allow ourselves to grieve um, i-process natin yung thoughts natin, being alone with the Lord. Medyo mag-isolate minsan in solitude. And, ayun po. In that way, we can process ano man yung pinagdadaanan natin. Excuse me po. It is okay to feel sadness and grief allow yourself to process these emotions and seek God's comfort in your mourning. So yun po. Next, look for God's teaching. Seek the Lord. Seek His Word. Wala po tayong ibang weapon kundi ang salita ng Panginoon. And we, when we are undergoing this dark valley in our lives, We have to soak ourselves sa presensya ng Panginoon. Iyon lang po talaga magiging fuel natin. Nothing else. Seek natin ang Panginoon. Sabi po dito sa James 1 to 4, uh, consider it pure joy. Sabi nga, view your trials as opportunities for growth and what God wants to teach us during the time, during that time, and be open to His teachings, be open to His lessons. May mga moments po na tinuturuan tayo ng Lord kaya tayo nag-undergo ng particular dark moment ng buhay natin. May itinuturo siya. May pagkakamali tayo eh. And dun sa moment na yon na nagbabasa tayo ng salita ng Panginoon, dun natin malalaman, tuturoan tayo ng Holy Spirit. Kasi ito, ganito kasi yan. Bakit nangyayari sa'yo yan? Kasi you have made this decision, you have disobeyed my word. And that's why you have these consequences. Dapat po humble, humble ang spirit natin magpakorek sa Panginoon. Yun po ang hinihiling niya sa atin, maging humble tayo. Kasi we are not perfect. Hindi po tayo exempted sa mga pagkakamali. 'Di ba? Nagkakamali talaga tayo. At sa mga pagkakamali na 'yon, tinuturuan tayo ng Panginoon. Kailangan nating matutunan yung lesson na ibinibigay niya sa atin so that we can correct our mistakes and we can live na knowing na meron na tayong wisdom, hindi natin ulitin. Yun po. So, meron po tayong pwedeng pagbulay-bulayan ngayong umagang ito. Wait lang po, ah. Nawala yung notes ko. Ayan. <laughs> Sige po. Eto, sabi, it is important to ask yourself reflective questions. Hmm. Bakit nagsalita to? <laughs> Nagsasalita yung ano, tablet. It's important to ask yourself reflective questions that can help you process your emotions, seek understanding, and find the path forward. So during, po, sa moment, Now we are undergoing the deep valleys of our lives. Tanungin natin yung mga sarili natin. This can help us process. Eh. What can I learn from this experience? Tanong po natin sa sarili natin yan. So these are the ways on how we can cope also uh, overcoming yung grief, yung loneliness, yung pain. So ano ba ang matututunan ko sa experience na to? Because painful experiences often carry valuable lessons. So it's teaching you, it might be teaching you about yourself, your relationships, or your faith. How can this experience contribute to your personal growth and character development? So, yun po, may it. Thank you po, Sister Silves. Tanong po natin sa sarili natin yan. May tinuturo. May tinuturo ang Panginoon. Ano kaya yun? Second, how is God present in my suffering? Panginoon, nandito ka ba? Nakikita mo ba ako? Okay lang naman po kausapin talaga natin ng Panginoon because our God is also our friend. Di ba? He is our friend. Kausapin natin siya ng ganun. Kasi andun siya. Reflect on moments where you felt God's presence or comfort during your pain. He has shown up in so many ways na hindi natin ina-expect before. So look for signs of His love and care even in the midst of hardship. Doon sa process po na nag tayo or may pinagdadaanan tayong challenges, hanapin natin ng Panginoon doon sa mga sitwasyon na yon kasi may ginagawa po siya. Diba? Minsan may sitwasyon, mayroon tayong kailangan lakarin. Haba ng pila for but maya, -maya may tutulong sa atin na magfa-facilitate nung kailangan natin gawin si Ate V, lagi yung lumalabas, nararanasan niya 'yan, nagpapatotoo siya. Tinulungan ako, na-process -na ko na mas maaga. 'Di ba? So may tinuturo Panginoon. Um, si Ate Leti has also undergone so much dun sa kanyang stage ng cancer, the Lord has delivered her. May tunuturo din sa kanyang Panginoon nun. Like, uh, proper diet. <laughs> Di ba? Um, I know for some of us, masarap kasi kumain. <laughs> Kaya, nasa nasasobrahan tayo, maya-maya ayan, uh, makakaramdam na tayo ng sakit ng paa. <laughs> May gout na pala, ganun. So, tinuturoan din tayo ng Panginoon talaga. Maraming-maraming example pa po yan. Maging sensitive tayo sa presence ng Lord. God uses instruments or people to help us overcome. Three, um, am I leaning on God for strength? Tanong natin ang sarili na natin ito, oh, Lord, baka naman sa sarilik na lang ako nagtitiwala. I'm trying to make all things possible, pero, sa sarili ko lang kakayanan. Hindi pala ako humingi sa Panginoon ng tulong. Hindi pala ako nagtitiwala sa Panginoon kasi I, I thought magaling ako, kaya ko to. ba? Diba? So, pinapakita sa atin ng Lord, sa akin ka magtiwala. Hindi sa sarili mo. Because our understanding is limited. Sa Panginoon tayo magtiwala. You can also ask, how can I find peace in this storm? Di ba pinagpa-pray natin yan, Lord, please, bigyan mo ako ng kapayapaan. Bago ako matulog, I rest everything to your hands. So it's through prayer, meditation, connecting with the Lord, with loved ones. So ano yung nagbibigay sa'yo ng kapayapaan? Siguro avoid natin yung mga toxic na sitwasyon. Toxic people, negative people avoid natin yan. Kasi wala malitutulong matutulong. Alam, nakakita na ba kayo ng tao na pag inumpisahan yung hingahan ng sama ng loob? Maya-maya siya na yung... <laughs> siya naman na naghihinga sa'yo ng sama ng loob. Parang ikaw na yung nakikinig sa kanya. like, <laughs> di ba nangyayari yan? Parang... Ako nga ang humingi ng ano, nagkabaligtad na yung sitwasyon natin. But it happens. It's normal. May mga ganun po talaga. Yon, seek peace dun sa mga sitwasyon na tingin natin makakapag-deliver sa atin ng confusion, yan, ng agony. Next, what does, uh, what role does my community play? So itong Jewel's family natin. Na-mention ko kanina, our community is our church. So, ang role niyan talaga, encourage other's burdens through prayers, counseling. Sick tayo yan. Ito. Am I grateful for small blessings? Kasi usually, pag nagdadaan tayo sa pagsubok, naka-cloud ang mind natin. Bawa, wala pa tayong pambayad ng kuryente. Um, ang mahal ng bilihin, imagine. Magkano yung isang kamatis? Sabi na nanay ko, nine pesos daw. <laughs> isang maliit na kamatis. Dalawang patatas ay 28 pesos. na no, Maliliit. Eh imagine kung ang sinusweldo mo lang ay minimum. Hindi po talaga, 'di ba? May binabayaran ka pang renta ng bahay, halimbawa. Magtutution na ang anak mo. Pero ako po in our lives na natunayan ko talaga the Lord blesses us at that moment na kailangan natin. One blessing at a time. Andun ang grace ng Panginoon. Sabi nga, lagi tayong nare-remind ni Lord, my grace is sufficient for you. Kung yung mga sparrows, yung mga flowers, hindi sila nag-iisip, hindi sila nag-worry kung ano mangyayari sa kanila. And yet, the Lord, they, the Lord takes care of this. What more tayo? So, i-remember natin, tayo ay anak ng Panginoon. Heirs, tagapagmana ng kanyang kaharian. Hindi ba tayo kayang i-bless ng Lord? So be grateful for small blessings. Huwag tayong maging ano, parang nakikita na lang natin yung kawalan natin. Lord, wala pa akong ganito, wala pa akong ganito. Ang edad ko ganito na pero hindi pa ako successful. Look at how the Lord is blessing you every moment ng buhay mo. And for sure, pagka meron tayong grateful heart, Matutuwa ang Panginoon sa atin, 'di ba? Kahit na gano'n yung pinagdadaanan natin, naglilingkod tayo sa kanya, nagtitiwala tayo sa kanya, nagpapatuloy tayo. We bless others also, 'di ba? Delight ourselves in the Lord, and he will give us the desires of our heart. So what past victories can encourage me now katulad kanina, 'di ba? Balikan natin 'yon reflect on God's faithfulness and in past difficulties and how those experiences give you hope gave you hope and confidence in his provision now so am i allowing myself to grieve baka masyado ako nagmamadali ganyan so permit yourself to feel and process your pain reflect on Matthew 5 verse 4 And acknowledge that mourning is a natural and necessary part of healing. How can you honor your emotions and seek God's comfort? Ito, napaka-noble po nito. How can I help others despite my pain? Naalala nyo, mga leaders natin, pastors natin, elders, kala nyo, uh, nakikita nyo sila, wala silang problema. Naku, ang dami po ang dami pong kinakaharap na pagsubok ng mga pastor natin, ng ating mga leaders and elders. Kaya nga pinagpipray din natin sila. Ang mga tao po na matatag sa Panginoon, kahit nag undergo ng sarili nilang battles, they still find ways to help other people. They still find ways to comfort other people. Naniniwala ba kayo doon? mga ganun tayong mga kapatiran na hindi mo halata sa kanya kasi she always smiles, she always, she's always positive. I know, mayroon mga ganito dito. Pero may mga battles po yon na pinagdadaanan na hindi natin alam. Only the Lord knows and that kapatid natin. Kasi gusto niya maging blessing sa ibang tao. Doon sa mga mas, hindi pa ganun katatagang pananampalataya, pala in encourage natin sila. So, maging kaisipan po natin to, maging helpful, and hindi tayo maging self-centered. Na parang sarili na lang natin, sa atin umiikot ang mundo. So, wag pong ganun. And last, what does God want to teach me through this? Katulad nung kaninang pinag-aralan po natin. Ask God to reveal His purposes in your suffering. Tanong po natin ng Panginoon. And consider how your trials might be producing perseverance and maturity in your faith. So, what spiritual truths is God trying to instill in you through this season, dark season? So, these questions and reflections can help you navigate the complexities of pain and suffering, leading to a deeper understanding of yourself, your faith, and God's role in your life. So in conclusion, ah, conclusion na tayo. Haga pa po. <laughs> in conclusion po, as we walk through the valleys of pain, may we find unshakable peace in the presence of God. Knowing He is with us every step of the way. Hindi po tayo iniiwan ng Panginoon. Hindi niya tayo iniiwan. Lagi po natin naririnig yan. Diba? Sa interpretation ng tongues through sister babes na lagi akong suma sa inyo. Natatandaan niyo po ba yan? Every Sunday, sinasabi yan sa atin ng Panginoon. Ina-assure tayo ng Panginoon. Manatili kayo sa akin. Ako ang Panginoon yung nagmamahal sa inyo at sinasamahan kayo sa bawat sandali ng buhay So, as you walk through your own valleys of pain, while you trust in God's presence and embrace the peace He offers, will you embrace, will you trust in God's presence? Will you embrace the peace that He offers? And the answer is yes. Why? Because, sabay sabay po tayo, because our God is. faithful. So wonderful. Ay, is so good. So wonderful and so faithful in our lives. So this experience teaches us that the valleys we walk through are not the end, but a journey that leads to growth, strength, and ultimately a deeper relationship with God. Yan po yung maging ano natin ngayon, take home natin, take away natin sa mensahe ng Panginoon. Hindi ito end. Hindi na ito yung pinaka, ang tawag doon? Dead end. Yung pinagdadaanan natin. Ano man yan. Alam ng Panginoon. Ano man yung mga valleys ng buhay natin. Alam niya yan. Alam ko, bawat isa sa atin may valley na nag-undergo tayo sa, sa, mga sandaling ito. Di ba? Pero this is just a journey. Inaalaw ng Lord. Bakit? Kasi this will lead to growth. Maging open tayo. Maging connected tayo sa Panginoon. Magtiwala tayo sa Kanya. And because of that, we will establish a deeper relationship with God. Kasi yun po talaga yung purpose ng Panginoon. Kung ba't niya inaalaw tayo sa journey na yun. Pero ina-assure din niya tayo ng presence niya. Nakasama natin siya. Meron pa po ako atang slide ayun. So what is the valley that you are walking on right now? Meron po ba tayong Sino may mga valleys po ngayon? Taas nga ang kamay. Sino yung may mga pinagdadaan ng pagsubok sa sandaling to? Pero you chose to be here. You chose to praise the Lord. You chose to show gratitude to the Lord. Hindi kayo nagsasalk or, ang tawag doon, hindi kayo nagre-remain na sour or bitter. Pero you chose to be here because you want to glorify the Lord. Yun po ang magandang attitude. Yun ang tamang attitude. So I want you to encourage with this truth that God is with you in your suffering. He never abandons you. Amen? Claim po natin yan, ha? Hindi tayo napabayaan ng Panginoon. He is our good shepherd. Kinanta po natin yan kanina, di ba? Be the quiet pasture by a gentle stream, di ba? He will guide us through offering comfort and peace along the way. Because He is a good, good shepherd to us. He is a good, good father to us. A caring father to us. So final note. <laughs> pag ito po ang natutunan natin, pag ito yung nagtatak sa isip natin, our earthly life is just a tiny fraction when compared to the glorious eternal life that God has prepared for all of us. Naniniwala ba kayo doon? Kasi po, ang buhay ng tao, hanggang ilang taon lang, <laughs> 65, 80, iba, 100, bihira yan. Sipin natin yung eternal life na ibinigay sa atin ng Panginoon. Di ba yung buhay natin dito, umiiksi ng gusto, siguro ang lit -lit. Kaya nga, tiny fraction lang siya eh. Pag nakikita natin ganun lang, iiwanan po natin to. This is not our home. We are just passing through. Hindi po tayo taga dito. San tayo? Taga? <laughs> taga heaven. Taga langit. Diba? Hindi nang dali. Alam ko grabe yung pinagdaanan niya na na-COVID and then they lost pastor. Pero still here, standing strong. Kasi nga yung buhay natin dito, maiksi lang. Compared to the eternal glory and eternal life that the Lord has prepared for us to share in His kingdom. Amen? Kaya nga, oh, i-advance natin together. Pinapromote ko ang ating theme. Advancing God's glorious kingdom together. Kasi po, yun ang pagtuunan natin. nako Lord, dumating ka na, lagi natin sinasabi yan, dumating ka na. Pero while we are still here, let's go on with this journey, faithfully keeping the ways of the Lord, obeying Him, trusting Him, serving Him with all our strength, trusting Him, ano man ang mangyari, kasama natin ng Panginoon. And so, huwag tayo mag-give up. Ano pong sinasabi? As we go through this valley, we just have to keep walking. Keep walking. Huwag tayong maging stagnant. Huwag tayong manghina. Huwag tayong mawala ng loob. Let's just keep walking. Bakit? Kasi kasama natin ng Lord. As we battle the challenges of life, keep walking. Never stop. Never give up. Keep walking in the Lord. So with that, a blessed man, uh, Sunday, Monday na po ano, <laughs> a blessed Sunday to all of you, my dear brethren, and to God be all the glory.